bayan ng Bani ay kabilang sa ikalawang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 52,603 katao. Ang bayan, na tinaguriang Golden West noong 1960s at unang bahagi ng 1970s, ay ipinangalan sa puno ng bani na makikita sa poblasyon. Mula sa Municipal Hall ay mababasa na ang bayang ito ay dating bahagi ng Zambales at ang mga nagtatag nito ay kinabibilangan ng mga Pangasinense, Ilocano at Zambal. Nasa pagitan ng Tambak Bay at South China Sea ang Bani, at Alaminos at Bolinao. Ito ay may lupain na 19,243.6075 hektarya. Ang public market ng Bani ay tinatayang nasa 53 kilometro mula sa public market ng Lingayen at tinataya rin na nasa 261 kilometro mula sa Maynila. Ang bayan ng Bani ay nahahati sa 27 mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga Bani ka, saan barangay ka nakatira? Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so to say.